good morning mga beshi and welcome back to my YouTube channel. Ngayong umaga meron akong i-share sa inyo about sa cheese bread. So watch and learn mga beshi para meron kayong natutunan at ma-share sa iba. Yung unang step na gagawin natin ay kailangan mo ng 1 cup of warm water. Kailangan warm water siya bago mo ilagay yung 1 spoon of yes. Hayaan mo muna siya yung yes natin. Half an hour. Tapos ng half an hour, ilalagay mo yung 2 spoon of oil. Hintayin lang natin na mag-bubbles ang yes. Together sa ibang mga ingredients. After nyan, ilalagay na po natin yung flour. Haluin muna ng slowly. After 3 minutes, medyo lakas-lakasan mo na yung volume ng mixer para mahalo talaga. So, kung may